Halo sa India sa pol ng mga naglalaglagang bato. Ang susunod na pangyayari, ating abangan mula sa mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alago Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Miyerkules. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ipinag-utos ang sweeping review ng proposed 2026 budget ng DPWH. Pilipinas nangunguna sa domestic tourism market sa buong Southeast Asia. North Korean leader Kim Jong-un, Russian President Vladimir Putin at Chinese President Xi Jinping muling nagkaharap sa China. US President Donald Trump inakusahan sina Xi, Putin at Kim na nagsasabwatan kontra Estados Unidos. At Kilauea Volcano sa Hawaii muling nag-alboroto. Repaso ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang proposed 2026 budget ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Inatasan ng Pangulo sina Budget Secretary Amena Pangandaman at DPWH Secretary Vince Dizon na pangunahan ng sweeping review para maiwasan ang anumang delay sa budget deliberation. Ayon sa Malacanang, layo ng pagrepaso na magkaroon ng pagbabago para magarantiya ang transparency at accountability, gayon din na magamit ng tama ang kaba ng bayan sa pagpapatayo ng mga infrastructure projects. Sinabi naman ni Palace Press Office Attorney Claire Castro na gagawin ang correction sa pamamagitan ng errata sakaling may mga duplication o insertion sa proyekto. Kung sa DBM, hindi na po maibabalik yung NEP sa kanila. Magkakaroon lang po siguro ng mga iratum. Iko-correct, i-amend, tatanggalin para po mabigyan sila ang Senado, ang Kongreso ng listahan kung ano yung dapat na hindi na ilagay. Samantala, suportado ng Malacanang ang panukala ni Senate President Cheese Escudero na lumikha ng negative list ng mga infrastructure projects upang hindi mapondohan sa ilalim ng 2026 national budget. Umamin si District Engineer Henry Alcantara ng Department of Public Works and Highways sa Bulacan na hindi niya personal na ininspeksyon ang mga flood control projects ng kanilang lugar. Ayon po sa DPWH Department Order No. 99 Series of 2015, ang District Engineer ang dapat na mag-certify ng pagkakatapos ng mga proyekto. Tinanong si Alcantara ni Representative Joel Chua ng Manila 3rd District na kung mayroon ba siyang kahit isa na tinignang proyekto at sinagot na mayroon naman ngunit hindi pala lahat. Dagdag ni Alcantara na umasa lamang siya sa mga dokumentong inihahatid ng kanyang mga tauhan. Ipinaliwanag ni Chua na ang pirma ni Alcantara ang nagkukumpirma sa paglabas ng pondo para sa mga kontratista. Mula sa 55.7 million peso na proyekto sa river wall ng Barangay PL Baliwag hanggang sa 94.6 million pesos na river protection structure at 74.6 million pesos na flood mitigation sa Barangay Bulusan, Kalumpit, sinuspinde ni former DPWH Secretary Manuel Bonoan si Alcantara kasabay ng patuloy na pag-iimbestiga sa mga kasangkot na contractors. Nangunguna ngayon ang Pilipinas kung pag-uusapan ng domestic tourism market sa buong Southeast Asia. Batay sa datos ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN, nasa $63.4 billion na halaga ng domestic tourism ang Pilipinas noong 2024. Ito ay 35.8% ng share sa ASEAN. Ayon kay Tourism Secretary Cristina Frasco, inaasahan na papalo pa ang halaga ng domestic tourism ng Pilipinas sa $70.8 billion ngayong 2025. Mula rito ay naungusan ng Pilipinas ang ibang mga bansa sa Southeast Asia, kabilang na ang Thailand na pumangalawa, Indonesia na pumangatlo, Malaysia ika-4 at Vietnam.
Nanatili naman bilang bullying capital of the world ang Pilipinas batay sa inilabas na datos ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM-2. Batay po sa report, 63% ng mga grade 5 na mag-aaral ang nakararanas ng pambubuli isang beses sa loob ng isang buwan. Ito anya ay doble sa average na naitala ng Organisasyon or Organization for Economic Cooperation and Development o OECD. Kabilang sa pambubuli na nararanasan ng mga mag-aaral ay ang panghaharas. Hindi sinasali sa mga gawain, pinagtatawanan, sinasaktan o kaya pinagkakalat ng maling balita. Tinukoy naman ni EDCOM the Second na marami ang bakanteng guidance counselor posts ang Department of Education o DepEd. Habang sa higit 47,000 na paaralan sa bansa, mayroon lamang aabot sa 5,001 registered counselors at 3,000 psychologists sa Pilipinas. Ayon pa kay Executive Director Dr. Carol Marquis, kahit nadagdag ng 5,000 counselor slots at tinaasan na ang salary grade ng mga ito sa ilalim ng Basic Education Mental Wellness Act, may kakulangan pa rin. May mga rehiyon anya na walang graduates ng guidance counseling kahit marami ang bakanting posisyon. Samantala, nanawagan naman ang mga mambabatas ng mas mahigpit na pagtutulungan ng DepEd at Commission on Higher Education para mapalawak pa ang counseling programs sa Pilipinas. Inilabas na ng Department of Budget and Management o DBM ang 6.767 na bilyong pisong health emergency allowance ng mga eligible health at non-healthcare workers na nagsakripisyo noong panahon ng pandemya. Kabilang sa nakatanggap o makatatanggap ng allowance ay ang 1.4 million claimants o health workers mula 2021 hanggang 2023. Ayon kay DBM Secretary Amena Pangandaman, kanila nang hiniling sa Department of Health na ipamahagi agad ang pondo sa mga benepisyaryo. Ang pondo ay mula sa Strengthening Assistance for Government Infrastructure and Social Programs o SAGIP sa ilalim ng 2025 National Budget. Upang mapigilan naman ang pagbaha, nasa 135 TUPAD workers o benepisyaryo ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged ang idineploy ng Department of Labor and Employment o DOLE upang linisin ang mga kanal o waterways. Kabilang sa mga waterways na nilinis ang Buli Creek sa Pasig City, Katmon Creek sa Malabon at Hagonoy at Pinagsama Creek sa Taguig City. Bukod pa rito ay nagpadala rin ng 236 na tupad workers sa mga waterway na patungang Laguna de Bay. Kabilang sa mga tinanggal sa waterway ang water lilies, damo at iba pang mga basura na sagabal sa tubig na kadalasang sanhi ng pagbaha. Siniguro ng Department of Agriculture o DA na walang magiging pagtaas sa presyo ng bigas sa kabila ng 60 araw na import ban na nagsimula noong September 1. Sinabi ni DA Assistant Secretary Arnel de Mesa, mananatiling matatag ang presyo ng bigas dahil sapat ang supply nito sa bansa. Anya, aabot sa 2.8 million metric tons ng bigas ang naangkat mula Enero kung saan nagtala naman ang kagawaran ng record high na 9.08 million metric tons ng lokal na palay harvest sa unang kalahati ng 2025. Samantala, sa pagtatapos ng August, nasa 42 pesos hanggang 52 pesos ang kada kilo ng imported rice, habang nasa 42 pesos naman hanggang 60 pesos ang lokal na premium rice. Humina ang piso kontra dolyar ng Amerika sa ikatlong araw ng foreign exchange ngayong linggo. Sa monitoring ng Bangko Sentral ng Pilipinas, nagsara ang palitan ngayong araw sa 57.2970 pesos kada isang dolyar ng Estados Unidos. Mas mahina ito ng 3 centavos kumpara sa palitan kahapon na 57.26 pesos kada isang US dollar. Sa iba pa pong currencies na ginagamit ng ating overseas Filipino workers, ang isang Japanese yen ay nagkakahalaga ng 38 centavos, 4 centavos naman ang palit sa isang Korean won. Ang Hong Kong dollar ay nagkakahalaga ng 7.3407 pesos. Ang Singapore dollar ay 44.4680 pesos. 15.2706 pesos naman ang palit sa isang riyal ng Saudi Arabia at 15.6008 pesos sa kada isang dirham ng United Arab Emirates.
Tuluyan ng lumabas ng Philippine Area of Responsibility o PAR itong si Tropical Depression Kiko, makaraang maging bagyo ito kaninang umaga. Sa 5 p.m. bulletin ng Pag-asa, huling namataan si Bagyong Kiko sa 1,115 km silangan hanggang silangan o silangan-hilagang silangan ng extreme northern Luzon. Meron itong maximum sustained winds na 55 km per hour at gustiness na aabot sa 70 km per hour. Kumikilos naman ito sa direksyong Pahilaga, Hilagang Kanluran sa bilis na 30 km per hour. At dahil nakalabas na si Bagyong Kiko sa PAR, ay wala na itong direktang epekto sa bansa. Inaasahan ng State Weather Bureau na tatahakin ng bagyo ang daan patungong timog na rehiyon ng Japan sa loob ng 12 oras at lalakas at magiging tropical storm ngayong gabi o bukas ng madaling araw. Susunod, China ibinida ang lakas militar sa 80th anniversary ng pagtatapos ng World War II. North Korean leader Kim Jong-un, Russian President Vladimir Putin at Chinese President Xi Jinping muling nagsama-sama sa China. At US President Donald Trump inakusahan sina Xi, Putin at Kim na nagsasabwatan laban sa Estados Unidos. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare, with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we are built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. Iniimbestigahan ngayon ng pulisya sa Peru ang pagpatay sa isang Indonesian diplomat. Noong Lunes, binaril ng 3 beses ang 40 anyos na biktimang si Zetro Leonardo Purba na nagtatrabaho sa Embahada ng Indonesia sa Peru. Agad na dinala sa pagamutan ang biktima, ngunit makaraan ng ilang sandali ay idineklara ring patay. Ayon kay Interior Minister Carlos Malaver, matatawag ang insidente bilang qualified homicide sa uri ng contract killing. Suportado ng pinakamalakas sa partido ng Thailand, the People's Party, ang liderato ng BUONG Party na si Anutin Charnvirakul na maging bagong Prime Minister ng nasabing bansa. Ayon sa mga mambabatas ng People's Party, ibibigay nila ang mga kinakailangang boto ni Anutin para maging Prime Minister ito sa kondisyong papayag si Anutin na buwagin ang parlamento at baguhin ang Thai Constitution sa loob ng 4 na buwan. วันนี้คณะกรรมการบริหารของพรรคจึงได้ประชุมและมีมติว่าหากมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้ความเห็นชอบเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่พรรคประชาชนจะให้ความเห็นชอบแก่คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยโดยพรรคภูมิใจไทยจะต้องยอมตกลงเงื่อนไขดังต่อไปนี้นายกรัฐมนตรีคนใหม่จะต้องยุบสภาผู้แทนราษฎรภายใน4 เดือนนับตั้งแต่วันที่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเพื่อให้มีการจัดเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป
Sinang-ayunan naman ni Anutin ang mga kondisyong ito at naniniwalang meron siyang sapat na suporta para maging susunod na Prime Minister ng Thailand. ขอยืนยันว่าพวกเราทุกคนในที่นี้จะไม่ทำให้เจตนารมณ์และความเสียสละของทุกท่านสูญเปล่าและจะรักษาข้อตกลงทั้ง 5 ข้อนี้ที่ให้ไว้กับภาคประชาชนตลอดระยะเวลา 4 เดือนนับตั้งแต่เราจะเข้าไปทำงานในฐานะรัฐบาล Ibinida ng China ang lakas ng kanilang military forces sa 80th anniversary ng pagtatapos ng World War II. Bago pa man magsimula ang parada, nagbigay muna ng pagkilala si Chinese President Xi Jinping sa mga war veterans na lumaban para sa kanilang kalayaan. Kaniyang muling nilinaw na hindi takot ang China sa karahasan, may tiwala sa sarili at malakas na hindi kayang maapi ng ibang bansa. Tampok sa pagdiriwang ang kanilang mga missiles at fighter aircraft na nagpapakita ng kahandaan ng China maging ito ay pang-opensa o depensa. Ipinakita sa nasabing pagdiriwang ang pag-unlad ng China mula nang makalaya sila sa kamay ng colonial Japan kung saan libo-libo ang nasawi. Ayon sa mga analysts, ito na ang pagkakataon ng China upang ipakita na makapagbibigay sila ng garantiya pagdating sa kakulangan ng economic, military, diplomatic na kaayusan sa mga kapitbahay na bansa. Today, humanity once again faces a choice between peace and war. Yan po ang babala ni Chinese President Xi Jinping sa buong mundo kasabay ng pagdiriwang ng ika-80 anibersaryo ng katapusan ng ikalawang digmaang pandaigdig. 中华民族是不畏强暴、自立自强的伟大民族。当年面对正义与邪恶、光明与黑暗、进步与反动的生死较量，中国人民同仇敌忾，奋起反抗，为国家生存而战，为民族复兴而战，为人类正义而战。今天，人类又面临和平还是战争，对话还是对抗，共赢还是零和的抉择。中国人民坚定站在历史正确一边，站在人类文明进步一边，坚持走和平发展道路，与各国人民携手构建人类命运共同体。 Sa harap ng mahigit 26 na mga pinuno ng mga bansang kinabibilangan ni Russian President Vladimir Putin, North Korean leader Kim Jong-un at Indian Prime Minister Narendra Modi, sinabi ni Xi na matatag na nakatayo sa tamang panig ng kasaysayan ng China. Binigyan diin niya na nagdulot ng dakilang pagbabagong buhay sa lahing Tsino ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ito anya ang nagtulak sa China upang maging isang makapangyarihang ekonomiya. Tila pinasaringan din ni President Xi ang mga kumukontra sa Beijing dahil iginiit niya na hindi kailanman natatakot sa mga bullies ang China. Nagbabala rin ito na unstoppable o hindi mapipigilan ang lahing Tsino. Katwiran tuloy ng ilang eksperto sa geopolitics, malinaw na malinaw ang mensahe ng Beijing. Kahit anilang ipagpapatuloy ng West nations ang pagbibigay ng sanctions sa Moscow dahil sa krisis sa Ukraine, hindi anila natatakot ang China na manindigan sa tabi ng kanyang kaibigan na Russia. Dumating si North Korean leader Kim Jong-un para makipagpulong kina Xi Jinping at Vladimir Putin. Sinalubong siya ni Chinese Foreign Minister Wang Yi pagdating niya sa Beijing. Dumating si Kim Jong-un lula ng kanyang bulletproof train sa imbitasyon ni Chinese President Xi Jinping upang gunitain ang Victory Day Parade sa pang-80 taon ng pagtatapos ng World War II. Kasama nito ang anak na babae na si Kim Ji-woe na pinaghihinalaang papalit sa kanya bilang Supreme Leader ng Pyongyang.
Sa pagtitipon nila ni President Xi at President Putin sa The Great Hall of the People, ay pinasalamatan ng Russian leader si Kim sa tulong na ibinigay nito sa giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine. В последнее время отношения между нашими странами приняли особый доверительный и дружеский характер, союзнический характер. По вашей инициативе, как хорошо известно, ваши спецподразделения приняли участие в освобождении Курской области в полном соответствии с нашим новым договором. Хочу отметить, что ваши воины сражались мужественно и героически. Тех жертв, которые понесли ваши вооруженные силы и семьи ваших военнослужащих. Я хочу вас от имени российского народа поблагодарить за это участие в совместной борьбе с современным неонацизмом. Прошу передать самые теплые слова благодарности всему народу Корейской Народно-Демократической Республики. Naging sentro ng military parade ang samahan ng tatlong leader bilang pagpapakita ng katatagan ng kanilang alyansa laban sa Western Alliance at America First na ideolohiya na pinapairal ni US President Donald Trump. Nakasama nito na dumalo ang ilang world leaders gaya ng mga pinuno ng estado ng Iran, Myanmar, Cuba at marami pang iba. Huling bumisita si Kim noong 2019 kasabay ng ika-70 anibersaryo ng diplomatic ties ng dalawang bansa. 오늘은 이런 기회를 통해서 대통령과 다시 이렇게 단독으로 앞으로 두 나라 사이 협조 관계에 대해서 발전에 대해서 전망에 대해서 이야기 나눌 수 있는 이런 기회를 가지게 된 데 대해서 기쁘게 생각합니다. 지난해 6월에 체결된 조약 체결 이후에 우리 두 나라 여러 방면에서의 협조는 현저히 강화됐습니다. 그 조약의 의무적인 그 틀거리 의무에 따라서 우리가 이자 말씀하신 바와 같이 경제적인 러시아 군대와 인민과 함께 투쟁을 했는데 여기서 우리가 발휘한 그 위훈에 대해서 대통령께서 여러 기회에 평가해 주시고 오늘 다시 이 자리를 빌어서 높이 평가해 주신 데 대해서 난 대통령님께 다시 한번 사의 말씀드립니다. 아까도 말씀드렸지만 내가 당신과 러시아 인민을 위해서 할 수 있는 것이 있다면 또 해야 되는 것이 있다면 그 형제적인 그 의무로 우리가 감당해야 될 의무로 간주하고 모든 걸 다해서 도울 용의가 있습니다. Ipinahayag ni Russian Foreign Minister Sergey Lavrov na sa inaasahan na pag-uusap sa pagitan ng Russia at Ukraine ay dapat matukoy ang mga bagong sistemang pangseguridad at pangteritorial. Sinabi rin ni Russian President Vladimir Putin na hindi kailanman kumontra ang Moscow sa pakikianib ng Ukraine sa European Union upang mas lalong mapagtibay ang seguridad ng parehas na bansa. Господин председатель, дорогой друг, и я, и вся российская делегация, мы рады новой встрече с нашими китайскими друзьями, коллегами. Я благодарю за теплый прием, оказанный всей нашей делегации. Наше тесное общение отражает стратегический характер российско-китайских связей, которые находятся на беспрецедентном высоком уровне. Iginiit naman ni Lavrov na dapat itong magkaroon ng guaranteed, neutral, non-aligned and non-nuclear status. Sinabi niya rin na patuloy ang pag-uusap ng delegasyon ng Russia at Ukraine ukol sa negosasyon. And now we see another buildup of Russian forces in certain sectors of the front. Yan ang sinabi ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa kanyang nightly address ukol sa patuloy na tensyon mula sa puwersa ng Russia sa Ukrainian front lines. І зараз бачимо чергові накопичення російських сил на деяких ділянках фронту. От тільки до миру він ніяк примушуватись не хоче. Росія продовжує завдавати ударів. Звісно, ми будемо відповідати на це. Відповідати в тому числі асиметрично, щоб Росія точно відчувала наслідки своєї наглості. І ми продовжуємо працювати з партнерами заради тиску на Росію. Це буде. Нічого, крім сили, Росія не чує і брехатиме, поки не буде достатньо
сильних її втрат. Wala nang karagdagang detalye mula kay Zelensky, ngunit anya sa pagpapatuloy ng Russia sa kanilang pag-atake ay patuloy rin ang kanilang pagresponde. Nanindigan naman si Slovak Prime Minister Robert Fico na hindi maaaring maging miyembro ng NATO ang bansang Ukraine. Subalit sa harap ni Russian President Vladimir Putin, sinabi ni Prime Minister Fico na handa naman ang gobyerno ng Slovakia na tulungan ang Ukraine na makasali sa European Union o EU. Basta dapat tuparin anya ng Kyiv ang lahat ng requirements upang mapabilang ang Ukraine sa EU. We have to make one important decision because on the one hand we say that every country has a right to determine their own future, but on the other hand we emphasize that Ukraine must satisfy all the requirements related to joining the European Union. And I believe it is going to be a very serious topic that I'm going to raise when I meet with President Zelensky on Friday. On the one hand, we support Ukraine in this regard. On the other hand, and I would like to emphasize this, and I have been saying this from the beginning, that Ukraine cannot be a NATO member. This is my final decision. Noong 2008, lumabas ang mga ulat na nangako ang NATO na tatanggapin ito sa kanilang alyansa ang Ukraine at Georgia. Walang sinabing deadline kung kailan maisa sa katuparan ng nasabing pangako at sa mga nakalipas na 6 na buwan, malimit ipaalala ng ilang opisyal ng NATO ang 2008 promise. Subalit nang maupo na si US President Donald Trump sa White House, nilinaw ni NATO Secretary General Mark Rutte na wala namang solidong pangako na magiging estado ng NATO ang Ukraine. Kinumpirma rin ni Rutte nitong Marso na wala na sa agenda ng NATO ang pagsali ng Ukraine. Namataan ang pagtuloy ng konstruksyon sa hinihinalang atomic weapons program ng Israel. Kapansin-pansin sa mga kuha ng spy satellite images ang malaking pagbabago at pagdami ng mga naitayo sa nasabing construction site na nakapwesto malapit sa Dimona City sa Israel. Ang nasabing lugar ay malayo sa mga sibilyan o kahit ano pa mang establishmento. Ayon sa mga eksperto, maaaring isa itong konstruksyon para sa isang heavy water reactor na kayang makapag-produce ng plutonium na isang major material para sa atomic weapons. Wala ring tiyak na kasagutan sa mga ito dahil anila ay nasa early stages pa lamang ang konstruksyon. Binuhay ng nasabing mga imahe ang katanungan kung Israel na nga ba ang nag-iisang nuclear-armed nation sa Middle East. Kung mapatutunayan, maaaring umusbong muli ang kritisismo galing sa international bodies. Idagdag pa ang issue sa kamakailang pagbomba ng Israel at sa Estados Unidos sa mga nuclear sites ng Iran na nagpahirap sa diplomatic talks dito. Taong 2021, ang unang makuhanan ng satellite ang site na may mga construction workers. Pinaniniwala ang nagsimula ang Israel sa pagtatayo ng kanilang nuclear sites noon pang 1950s matapos ang girian nito sa mga kalapit na Arab countries. Magse-serbisyo ang libo-libong Israeli Army reservists para sa bagong opensiba sa pagsakop sa Gaza Strip. Pinabilis ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang pagpapatawag sa mga ito sa kabila ng mga babala ng iba pang opisyales ng Israel. חיילי צה"ל היקרים, סדיר ומילואים, לכל אורך המלחמה אנחנו קיבלנו החלטות קשות מאוד. החלטות שאיש לא האמין שנוכל באמת ליישם אותן. אבל יישמנו אותן, משום שאתם נתתם לנו ולי את הכוח לקדם את מדינת ישראל לקראת ניצחון גורף. ועכשיו אנחנו עומדים בפני שלב ההכרעה. אני מאמין בכם, אני סומך עליכם, וכל העם מחבק אתכם. Ayon sa isang Israeli Army radio broadcast, nasa 40,000 ang mga reservists na handang maglingkod para sa kanilang bansa. Noong nakaraang buwan ng aprubahan ng Security Council sa pangunguna ni Netanyahu ang pagpapatawag sa mga reservists para sa planong full occupation sa Gaza.
Ayon sa mga ulat, nahati sa mga nais na agarang opensiba at mga nagnanais naman ng ceasefire deal ang Konseho ng Israel. Kabilang po sa mga nais ng ceasefire agreement ay si Armed Forces Chief Eyal Zamir. Ayon kay Zamir, ang patuloy pang pag-atake sa Gaza ay maglalagay sa mga hostages sa panganib at sinabing kailangan pa na mas mahabang oras bago ang opensibang plano ni Netanyahu. Ngunit sa kabila ng kanyang pagkwestiyon sa mga utos na ito, tinitiyak niyang ipapanalo nila ang gyerang ito. אנחנו נערכים להמשך המלחמה, להמשך הלחימה. אנחנו הולכים להגביר ולהעמיק את הפעולה שלנו, ולכן גם קראנו לכם. אנחנו כבר נכנסים למקומות שלא נכנסו אליהם עד היום. הם פועלים שם בעוז, בעוצמה, בגבורה, ברוח בלתי רגילה. Umabot na sa higit sa 100 namatay sa panibagong pag-atake ng Israel kahapon. Subalit, mas marami pa rin ang namamatay dahil sa matinding taggutom sa Gaza. Ayon po yan sa Gaza Health Authority. Samantala, umabot na sa higit sa 63,000 ang nasawi mula October 2023 dahil sa girian ng Hamas at ng Israel. Patay ang 11 katao sa Caribbean matapos pasabugin ng US military ang sinasakyan nitong motorboat. Pinasabugan ng US military ang naturang bapor na sakay ng mga individual o kung saan sakay ang mga individual na pinaghihinala ang nagbabalak pumasok o magpasok ng droga papuntang Estados Unidos. Ayon sa initial report ng Estados Unidos ay nanggaling ito ng Venezuela at pumalaot sa bandang timog na bahagi ng Caribbean Sea, isang uncharted trade route. Noong nakaraan na buwan lamang ay inanunsyo ng US na magpapakalat ito ng mahigit na 4,000 Marines at sailors sa karagatang bahagi ng Latin America at Caribbean. Layo nito ay para mapaigting ang paglaban nila sa drug cartels na pumapasok sa US. Isang hakbang na mariing kinundena ng mga bansa sa Latin America, lalo na ni Venezuelan President Nicolas Maduro. Kapwa kinumpirma naman ni US President Donald Trump at State Secretary Marco Rubio ang naturang operasyong isinagawa ng US Marines. Sa isang post sa social media ay pinangalanan ni President Trump na miyembro mismo ng Tren de Aragua narco-terrorist cartel ang mga pinaputukan ng kanilang Navy at iniugnay din niya ito pabalik sa rehimen ni Venezuelan President Nicolas Maduro. Sa isang panayam naman ay sinabi ni Rubio na intensyon ng kanilang administrasyon na puksain ang cartel activity at pagpasok ng droga sa Estados Unidos gamit ang kahit anumang pamamaraan. Well, the president made the announcement and said it was a lethal strike. I think the Pentagon will have more details and other things to offer you here in the next few hours, hopefully. So what kind of a vessel it was? Yeah, vessel. The drug vessel was carrying drugs. Size? I'll refer you to the Pentagon. They'll give you more details on that when in the next. I anticipate shortly, probably while we're in the air. How many deaths with the lethal force? Again, look, I'm trying to be evasive. I'll let the Pentagon answer that. Suffice it to say that the president is going to be on offense against drug cartels and drug trafficking in the United States. It destabilizes not just the country but the entire Caribbean basin. These particular drugs were probably headed to Trinidad or some other country in the Caribbean, at which point they just contribute to the instability these countries are facing. So the president's been very clear that he's going to use the full power of America and the full might of the United States to take on and eradicate these drug cartels, no matter where they're operating from and no matter how long they've been able to act with impunity. Those days are over. Direktang inakusahan ni US President Donald Trump, sina Russian President Vladimir Putin, Chinese President Xi Jinping at North Korean leader Kim Jong-un na nagsasabwatan umano laban sa Estados Unidos. Dumalo sina Putin at Kim sa Victory Day ng China kung saan pinuri ni Xi ang kanyang People's Liberation Army bilang isang heroic force. Subalit, kinwestiyon ni Trump ang mga pahayag ni Xi at sinabing kung babanggitin ba ni Xi ang malaking suporta na ibinigay ng Estados Unidos sa China upang tulungan itong makuha ang kalayaan ito sa banyagang mananalakay. Ipinaalala pa ni Trump kay Xi na maraming Amerikano ang namatay sa pakikibaka ng China para sa tagumpay at karangalan. Umaasa rin ang Washington leader na pupurihin at aalalahanin anya ni Xi ang mga Amerikano para sa kanyang tapang at sakripisyo noong nakaraang digmaan. Susunod, Kilauea Volcano sa Hawaii muling nag-alboroto.
Dolby Vision 2 malapit nang ilabas. Novak Djokovic at Carlos Alcaraz maghaharap sa semifinals ng US Open. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pa mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. Kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at NET25 TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Sugatan naman ang isang 61-year-old na lolo makaraang mahulugan ng malalaking tipak ng bato bunsod ng pagkuho sa Uttarakhand dahil matinding pag-ulan na dala ng habagat. Sa sa video ang landslide, gayon din ang pagresponde ng ilang concerned citizens para maisalba ang biktima. Isinugod sa pinakamalapit na ospital ang biktima na nagtamo ng matinding sugat sa ulo at mga binti. Nagpaalala naman ang otoridad sa mga residente sa lugar na mag-ingat dahil posibleng masundan ang mga pagguho dahil pa rin sa sama ng panahon. Sa Sudan, nagpapasaklolo ang isang armadong grupo para ma-recover ang labi ng mga biktima ng landslide doon kamakailan. Tinatantsyang may 1,000 mga residente ang binawian ng buhay dahil sa trahedya. Si Leo Velasco para sa mga detalye ng balitang yan. Isang tao lang ang nakaligtas sa landslide na nagpaguho sa komunidad ng Tarsin sa Jebel Mara area ng Darfur region. Matagal nang kontrolado ng Sudan Liberation Movement Army o SLMA ang lugar. Umapila ito sa United Nations at sa international aid agencies na tulungan silang makolekta ang mga katawan ng mga biktima. Ayon sa grupo, pinatag ng landslide ang Tarsin. At dahil sa walang tigil na pag-ulan sa rehiyon, mahirap ang bimahe rito kaya't nagpapatagal din ang rescue at aid efforts. Nag-aalala rin ang mga katabing bayan na baka sumunod ng gumuho ang kanilang lugar kung hindi titigil ang mga pag-ulan. Ayon sa leader ng SLMA na si Abdil Wahid Mohamed Noor, sakaling umabot sa ganitong sitwasyon, kakailanganin ng isang comprehensive evacuation plan pati na ang paglalaan ng emergency shelter para sa mga biktima. Tinaya ng UN Resident Coordinator ng Sudan ang death toll sa 300 hanggang 1,000. Siyam na katawan ang na-recover na ng mga voluntaryo. Sinasabi ang bayan na ito ay silungan ng daan-daang taong inilikas dahil sa labanan sa bansa. Leo Velasco para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Isa na namang lindol ang yumanig sa southeastern Afghanistan noong Martes. May lakas na magnitude 5.5 ang lindol na nagdulot ng takot sa mga residente. Nitong linggo lamang ay umabot na sa 1,400 ang bilang ng mga nasawi sa Afghanistan habang libo-libo ang sugatan dahil sa naunang magnitude 6 earthquake. Marjorie Quintos po para sa balita. Muling niyanig ng magnitude 5.5 na lindol ang southeastern Afghanistan na umabot sa lalim na 10 kilometro. Kapareho ito ng lindol noong hating gabi noong linggo na nasa magnitude 6.
Ito ang pinakamatinding lindol na naranasan sa bansa sa loob ng maraming taon. Pinatag ng pagyanig ang mga kabahayan sa liblib ng mga bayan. Nagpanik ang mga residente dahil sa naranasang mga aftershock. Itinigil din ang rescue operation dahil nagsimulang gumulong ang mga bato mula sa mga bundok, dahilan para masarhan ang mga daan. Ayon sa rescue teams, mapanganib na rin magbungkal ng mga batong nagpatong-patong. Sinasabing tataas pa ang death toll dahil sa dami ng natabunan sa pagguho. Batay sa naunang reports, bawat bahay sa lugar ay nasira o tuluyan ng natabunan ng lupa at naglalakihang tipak ng mga bato. Sa kasalukuyan, naghahanap pa rin ng kanilang mga kaanak ang mga residente. Daan-daan ang pinaniniwala ang ipit pa rin sa ilalim ng mga bato. Ayon kay Taliban Administration spokesperson sa Bihula Mujahids, hindi bababa sa 1,411 katao ang natagbo ang patay na. 3,124 naman ang nasugatan. Higit sa 5,400 mga bahay ang nasira. Ayon sa UN Coordinator sa Afghanistan, tiyak na tataas pa ang death toll sa mga darating na araw. Marjorie Quintos para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Namatay ang hindi bababa sa 11 katao sa isang public rally sa Pakistan nang biglang may sumabog na bomba sa lugar. Sinabi ni Hamza Shafat na isinagawa ang rally upang gunitain sana ang death anniversary ng nationalist leader at former provincial chief minister na si Sardar Ataullah Mengal. Dinagdag ni Shafat na ligtas si Sardar Akhtar Mengal, ang anak ng minister. Ngunit naiulat naman ang otoridad na nasa 30 ang nasugatan mula sa insidente. हमारी जलसा इख्तिताम पजीर हुआ उस वक्त जो मेहमान आए थे दूसरी पार्टियों के उनको हमने रुखसत किया वो निकल गए और सरदार साहब भी उसके साथ निकल गए तो ये सारे बाकी लोग निकल रहे थे तो गेट से मेन जो गेट है इसे थोड़े फासले पे ये धमाका हुआ. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa insidente. Sa ngayon ay hindi pa matukoy kung sino ang salarin. Muli pong pumutok at nagbuga ng lava ang Kilauea Volcano sa Hawaii. Base sa record, nasa ika-32 beses na ito ng pagputok mula noong Disyembre ng taong 2024. Nasaksihan ito ng personal ng mga residente at bisita sa paligid nito. Napanood din ito sa online sa pamamagitan naman ng US Geological Survey live stream. Ayon sa mga scientists, parte ito ng iisang pagputol dahil hindi nagbabago ang daanan ng magma papunta sa ibabaw ng lupa. Paliwanag ni Ken Hon, scientist in charge sa Hawaiian Volcano Observatory, umaabot sa 5 cubic yards o 3.8 cubic meters ang natatanggap na magma ng lower chamber sa ilalim ng Halimau-Mau crater. Dahil dito, lumulobo ang chamber kaya naitutulak ang magma sa upper chamber. At mula rito, umaakyat ang magma palabas sa mga bitak ng lupa. Nakapagtala din ng matataas na pagputok ng lava mula pa noong Disyembre na minsan umaabot ng hanggang 1,000 feet o 300 meters. Ito ang ika-4 na pagkakataon sa loob ng 200 taon na nagbuga ang Kilauea Volcano ng lava fountain. Nauna itong sumabog noong 1959 at sinundan noong 1969. Subalit noong 1983, 44 na beses na pumutok ang bulkan sa loob ng 3 taon. Viral ngayon sa social media ang CCTV footage ng isang lalaking nahulog sa drain kasama ng kanyang scooter sa labas ng Gaura Green City Market sa Indirapuram, Ghaziabad. Sa video, makikitang hindi napansin ng lalaki na may open drain sa kanyang likuran habang umaatras siya kung kaya siya ay nahulog kasama ang kanyang scooter. Mabilis naman siyang nailigtas ng mga tao sa paligid gamit ang hagdan. Wala namang natamong matinding pinsala ang lalaki. Patay ang isang 60-year-old na magsasaka matapos madaganan ng pader sa India. Ang biktima na si Jagjiwan Singh ay papunta sana sa kanyang sakahan habang minamaneho ang kanyang bisikleta. Ayon sa otoridad, kaagad na namatay si Singh matapos itong matabunan ng mga debris. Namatay ang isang 11-year-old na bata sa Houston dahil sa kanyang
Dahil sa kanyang ding-dong ditch prank o ang pagpindot sa doorbell ng iba at saka tatakbo. Patay matapos barilin ng hindi pa nakikilalang sospek ang batang hindi pinangalanan ng mga otoridad. Patuloy pa rin ang investigasyon upang mahanap ang gunman. Hindi ito ang unang kaso ng pagpatay dahil sa nasabing prank. Taong 2023, isang 18-year-old na binata rin ang nagbaril o nabaril matapos magsagawa ng naturang prank para sa kanyang TikTok. Agad namang nahuli ang sospek na humarap sa kasong second-degree murder. Kulang ang pondo para matulungan ang Afghanistan matapos yanigin ito ng magnitude 6.0 na earthquake. Yan po ang pahayag ng United Nations sa gitna na tumataas na bilang ng mga nasawi dahil sa nasabing trahedya. Bernhard Gonzaga para sa balitang yan. Hindi sapat ang mga humanitarian funding para tugunan ang mga pangangailangan ng mga taga-Afghanistan matapos sumalpok ang isang malakas na lindol sa bansa. Iyan ang pahayag mula kay UN Secretary General Antonio Guterres. He also said the UN in Afghanistan will spare no efforts to assist people, but noted that current humanitarian funding is insufficient to address the needs. He called for additional resources to be urgently dispatched to respond to the tragedy and crisis at hand. Nananawagan din ng UN sa international community na magpadala ng karagdagang tulong sa naturang insidente. Our emergency relief coordinator, Tom Fletcher, called for the international community's support to scale up emergency relief efforts. We and our partners are developing an emergency appeal and we'll keep you posted. Yesterday, the Deputy Emergency Relief Coordinator, Joyce Masuya, released $5 million from the Central Emergency Response Fund to help kickstart our response, and that will be matched by $5 million from the Afghan Humanitarian Fund. Our colleagues note that the earthquake has added death and destruction to a country already facing multiple crises, including severe drought and a return of millions of Afghans from neighboring countries. Ayon sa UN, dapat agad na maisaayos ang pansamantalang masisilungan ng mga biktima, pati na gamot, tubig at pagkain. Our humanitarian colleagues note that an immediate priority needs to include emergency shelter, critical medical supplies, drinking water, and emergency food assistance. The de facto authorities have launched an immediate response, flying hundreds of medevac cases to regional hospitals for care and clearing blocked roads. Humanitarian partners are also seeking ways to mobilize additional air assets to reach those in needs. Shelter material and medical supplies are running low. Niyanig na magkasunod na lindol ang Afghanistan nitong nakaraang 2 araw. Isang magnitude 6 noong Linggo at magnitude 5.5 naman noong Martes. Higit 1,400 na ang naitalang nasawi at higit 3,100 naman ang sugatan. Pinangangambahang tataas pa ang mga bilang na ito sa mga susunod na araw. Bernhard Gonzaga para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Bumagsak sa 72% ang share ng global trade batay sa mga tuntunin ng World Trade Organization. Tinatansyang bababa pa ito sa hinaharap. Ito ay sa gitna ng pinakamalaking hadlang sa international trading system sa nakaraang 80 taon. Yan ang pahayag ni World Trade Organization Director General Ngozi Okonjo-Iweala. Si Cherry Cabiad para sa report. Mula nang pisahan ni US President Donald Trump ang pagpapatupad ng mas mataas na taripa sa malalaking trade partners ng US, bumaba mula sa 80% ang global trade shares sa ilalim ng Most Favored Nation terms ng World Trade Organization o WTO. Ayon kay WTO Director General Ngozi Okonjo-Iweala, nararanasan ngayon ang malawak na kaguluhan o agam-agam sa regulasyon ng kalakalan sa buong mundo. Batay sa WTO principle, pantay-pantay dapat ang pagtuturing ng mga miyembro sa isa't isa. I think there's absolutely no doubt that we're experiencing the largest disruption
to global trade rules, unprecedented in the past 80 years. So it's not surprising that some would question, the global trading system and its stability and predictability and all that, and even some call for, talk about demise and so on and so forth. Although I must share with you, the demise of the WTO has been predicted many times since the 1980s. Sa kabila nito, sinabi ni Okonjo-Iweala na ang katatagan ngayon na kalakalan sa mundo ay dahil sa pasya ng WTO members na iwasang sumabak sa trade war. Our latest calculations show that about 72% of world trade is still taking place on WTO and most favored nation tariff terms. That's amazing. So yes, there is the disruption, but what is remarkable really is the resilience of the system. And I think that resilience has come about because of two things. First, members have avoided debilitating tit-for-tat retaliatory trade war. Sinabi rin ni Okonjo-Iweala na wala siyang target para sa global trade sa ilalim ng WTO terms. Anya nakasalalay ito sa pagpapatakbo ng member countries. Sinabi rin niyang maaaring bumaba pa ang porsyento ng global trade share sa hinaharap. I cannot have a target, okay? Because it depends on what members do it. But I can tell you the way members are leaning. And I also do not rule out that there could be further a drop in MFN. But as long as the majority of trade is taking place on MFN terms, I think we should celebrate that. Cherry May Cabiat para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Itinalaga naman ng Vogue si Chloe Mal bilang bagong head editorial content. Bago ito, si Mal ay editor ng Vogue na mahigit 10 taon at co-host ng The Run Through podcast. Papalitan niya ang 75-year-old na si Anna Wintour makalipas ang halos 4 na taong dekada na kilala bilang inspirasyon ng isa sa characters sa The Devil Wears Prada na si Miranda Priestley. Bumaba sa posisyon si Wintour upang pagtuunan ang paglago ng Condé Nast na isang global mass media company at malalaking events kagaya ng Met Gala. Sa kabila nito ay mananatili pa rin siyang Global Director and Chief Content Editor ng Vogue sa Condé Nast. Noong 2011 ay naging bahagi ng Vogue si Mal matapos umalis sa New York Observer at freelance worker. Siya ay anak ng aktres na si Candice Bergen at filmmaker na si Louise Mal. Matapos ang higit sa isang dekada ay inilabas na rin ng Dolby ang sumunod sa kanilang Dolby Vision series, ang Dolby Vision 2. Ayon sa kumpanyang Next Generation High Definitive Resolution Format ay mas pinahusay ng artificial intelligence. Ang Dolby Vision 2 anya ay mayroong content intelligence tools para gawing malinaw at magandang pinapanood ng isang viewer. Kabilang rito ang Precision Black feature na kaya umanong magpahusay sa clarity ng mga madidilim na mga eksena. Inaasahan ng Hisense brand ang unang maglulunsad ng Dolby Vision 2. Isinusulong ngayon sa Sweden, Finland at Norway ang paggamit ng drone upang maging tagapaghatid ng pagkain sa mga bahay. Nais daw kasi ng mga residente na mainit pa ang pagkain pagdating sa kanila. Bukod dito, maraming mamamayan ang walang access sa home delivery service. Ayon kay Lars Eric Fagerna, co-founder at CEO ng Aviant, nasa 87,000 residente ang may layong tirahan o may malayong tirahan o nasa suburbs. Ang isa sa kanila o ang iba sa kanila ay nakatira pa sa mga isla. Kaya sa halip na mag-antay na matagal dahil mahaba ang biyahe at madalas sa barko isinasakay ang ibang deliveries, na isipan ng Aviant na ilunsad ang proyektong ito. Kauna-una ang Sweden Drone Delivered Meals Company, ang Aviant, na kung saan gagamit sila ng drone upang magbitbit ng mga pagkain sa halip na mga tao ang magbitbit. Sa kasalukuyan ay nasa beta phase pa lamang sila kung saan 10 beses pa lamang nila nagagawa ang delivery kada linggo.
Nagsimula na ang operasyon ng Alliance sa Gustavsberg noong Pebrero na naghahatid ng freshly made burgers mula sa Scandinavian chain Bastard Burgers sa Sweden. Habang papalapit na ang huling kabanata ng US Open, isa sa pinakaaabangan ng tennis fans sa buong mundo ang laban ng isang rising tennis at ang huling miyembro ng Big Three ng tennis. Sino kaya ang magtatagumpay sa pagitan ni Novak Djokovic at Carlos Alcaraz para makapasok sa finals? Kay Lara para sa head-to-head. Tinalo ni Serbian tennis star Novak Djokovic ang crowd favorite na si Taylor Fritz para makapasok sa semifinals ng US Open. Naging mahigpit ang labanan, ngunit namayagpag ang experience ng Serbian tennis legend laban kay Fritz na nagtapos sa final scores na 6-3, 7-5, 3-6 at 6-4. Nakasungkit ang American world number 4 ng isang set sa kanilang 4-set bout. Ngunit hindi na ito kinaya ang ground strokes ng veterano. Dahil dito ay dinominahan ni Djokovic ang kanilang head-to-head battle ni Fritz para sa isang commanding 11-0 lead. The next couple of days is really key for me to really get my body in shape and ready to battle 5 sets if it's needed. So I just would really love that. Would love to be fit enough to play potentially 5 sets with Carlos. And I know that my best tennis is going to be required, but I rise to the occasion. Normally, I like to play the big matches on a big stage. It's just that I'm, not really sure how the body is going to feel in the next few days. But we know that they're 2 best players in the world. Everybody's probably expecting and anticipating the finals between 2 of them. I'm going to try to, mess up the plans of most of the people and. Let's see. Sinner still has to win a couple of matches to get to the finals, but they are playing definitely the best tennis of any player here. They've been dominant force since the beginning of the tournament. But I definitely am not going with the white. Kasabay ng kanyang bagong hairstyle ay ipinamalas din ni Alcaraz ang kanyang agresibong playstyle na hindi pumapayag na makapagpahinga ang kanyang mga kalaban sa hard court ng Billie Jean King National Tennis Center. Kung kaya't inaabangan naman ng lahat ang muling engkwentro ni Carlos Alcaraz at Novak Djokovic sa Arthur Ashe Stadium. Kay Lara para sa sports ng mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Naluha si Dwayne "The Rock" Johnson nang makatanggap ng 15-minute standing ovation ang pelikulang The Smashing Machine sa Venice Film Festival. Ang pelikulang The Smashing Machine ay hango sa istorya ng MMA legend na si Mark Kerr, isang 2-time UFC heavyweight tournament winner at MMA fighter na siya namang karakter na ginanapan ni The Rock. Bago pa naging sikat si The Rock sa kanyang mga pelikula, kilala na siya bilang third-generation wrestler na 8 beses nanalo sa WWE Championship. Nagsimula ang career ni Dwayne Johnson sa WWE Survivor Series bilang Rocky Maivia noong 1996. Noong 2019, ang makilala at humanga si The Rock kay Kerr. Sisimula namang ipadabas ang pelikula sa mga sinehan sa Oktubre 3 ngayong taon. At narito po kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alagao Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.